Oras natin 6:22 ng umaga. Yon, may 3 viewers tayo. Shout out. Aga mga paps ha. At Timonan, Sigsag Park tayo. Medyo makulimlim ang panahon dito. Hey Paps, ay Paps Sammy. Ay okay. Oo, nasa Jollibee Santo Tomas kami kanina. Shout out Paps, shout out. Thank you, thank you. Ilan yung dumadaan ngayong umaga eh. Mahina signal, Paps Jonel. Hina ng signal. Nag-try lang ulit. Mahina signal talaga dito. Yan, nag-try lang kami mga paps. Thank you. Tutuloy na rin kami para makaaga kami makarating. Maglalalive ulit kami sa medyo ibang place na malakas ang signal. Thank you. Ay, Ma'am Mary Rose Valenzuela, thank you po. Shout out po. Maray naagaman po sa imo. Thank you po. Sige po, tutuloy na kami. Salamat. Thank you. Yes, Pops. Thank you.